Ano nga bang mga advantage at disadvantage ng Harith Side lane? Sa Mobile Legends guide na ito, pag-uusapan natin lahat ng kailangan mong tandaan kung gusto mong gawin yung Harith Side lane. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Killing spree! You have slain an enemy! You have slain an enemy! Double kill! Simulan muna natin sa emblem. Kahit na ilagay natin sa side lane si Harith, ito pa rin yung emblem na dapat natin gamitin. Mage emblem na may cooldown reduction, magic pen at mystery shop. Importante yung cooldown reduction at mystery shop para mas maaga mo magawa yung unli dash kay Harith. At kung gusto mong mas maintindihan kung paano gawin yung unli dash, pwede mo panoorin yung Harith Guide 1 natin. Malalaman mo dun kung paano gawin yung unli dash, pati na rin kung paano gawin yung combo ni Harith. Pagdating naman sa level 1, pwede kang mamili kung first skill or second skill ang lalagyan mo. Kung makikipag-trade agad yung katapat mo, mas maganda na lagyan mo yung second skill para magkaroon ka ng shield. Pero dahil sa laro na to, priority ko lang mag-clear ng lane, kaya first skill yung nilagyan ko. Kailangan nyo tandaan, mas malakas si Harith kapag nag-level 4 na siya. Kaya ibig sabihin, hindi nyo kailangan makipag-trade agad sa katapat nyo. Pero dahil kaya kong harasin yung Hanabi, kaya makikipag-trade ako sa kanya. At para ma-delay natin siya, hihintayin ko munang umatake siya sa mga minions bago ko siya harasin. Kapag nabawasan niya na yung mga minions ko, ibig sabihin mas mabilis mamamatay yun at madedelay natin siya. Kaya once na nabawasan niya na yung mga minions ko, hindi natin siya papalapitin ulit. Bago mamatay yung mga minions natin, dapat iusog natin ulit siya. Kung mapapansin nyo, namamatay yung mga minions ko nang hindi siya nakakalapit. Ibig sabihin nadedelay natin siya. Dahil nga hindi niya nakukuha yung gold at XP sa minions, ibig sabihin lalamang agad tayo sa lane na to. Sunod na kailangan nyo tandaan pag gumamit kayo ng Harith Side lane. Kung mapapansin nyo, nasa gold lane ako. Pwede natin ilagay sa XP lane si Harith, pero kailangan nyo tandaan, mas maganda kung meron kayong isang fighter na nasa side lane. Kung nasa XP lane si Harith tapos meron kayong marksman sa gold lane, magiging masyadong malambot yung lineup nyo, kaya kung sakaling magti-team fight, mahihirapan kayong umabante. Maliban doon, mas mahihirapan yung buong team nyo sa early game kung meron kayong marksman tapos Harith sa XP lane. Pagdating naman sa early item, kung mapapansin nyo, mas inuna ko binuo yung Azure Blade kesa sa cooldown reduction boots. Dahil nga nasa side lane tayo, ibig sabihin wala tayong blue buff na magbibigay sa atin ng mana. Para hindi agad maubos yung mana natin, kaya magandang i-priority natin yung Azure Blade. At dahil nga nasa gold lane tayo, kaya in less than 4 minutes, mabubuo na natin yung Calamity Reaper. At kapag meron ka ng Calamity Reaper, cooldown reduction boots at cooldown sa emblem, magagawa na agad natin yung unli dash kahit wala tayong blue buff. May mga nagtatanong kung dapat ba daw bang mag-enchanted talisman kapag Harith Side lane. Tingin ko hindi nyo na kailangan mag-enchanted talisman kapag Harith Side lane kasi kaya naman ng mana niya. Maliban doon, kung hindi naman gano'ng kailangan ng jungler nyo ng blue buff, pwede nyo hingin sa kanila yun ng mid to late game. Isipin nyo lang na parang marksman si Harith. Kapag mid to late game, ibibigay nyo na yung red buff sa marksman. Pagdating naman kay Harith, ibibigay nyo sa kanya yung blue buff. Pero kung yung core nyo is kailangan talaga ng blue buff, halimbawa si Ling, Fanny, or sino mang assassin na kailangan ng blue buff, huwag nyo nang pilit kunin. Yan yung isa sa magiging problema nyo lalo na kapag nasa solo rank kayo. Sa mga pro team, kadalasan kumukuha sila ng jungler na hindi kailangan ng blue buff para kapag mid to late game, mabibigay nila yung blue buff sa Harith. Pero dahil hindi naman tayo pro, ang kailangan na lang natin gawin is tipirin yung mana natin kahit papano. Sunod na advantage ng Harith jungle, kung mapapansin nyo, ang spell natin is Purify. Dahil nga hindi naman tayo jungler, kaya hindi natin kailangan mag-retribution. Maliban doon, kailangan nyo tandaan ang pinaka-counter ni Harith is crowd control. At dahil nga meron kayong Purify, ibig sabihin hindi nyo basta-basta mahuhuli ang Harith. Pagdating sa sitwasyon na to, kung mapapansin nyo, nabili na natin yung Calamity Reaper, kaya magagawa na natin yung unli dash. Umabot. At dahil nga wala tayong blue buff, kung mapapansin nyo, kailangan natin umuwi para magkaroon ng mana.
Nagsimula yung teamfight na yun na kalahati yung mana natin kaya mas madaling naubos. Pero kung sakaling puno yung mana nyo, hindi nyo kailangan basta-basta umuwi. Sunod na advantage ni Harith dahil nga range siya at bumibili kayo ng Feather of Heaven, ibig sabihin mas madali kayong makakabasag sa side lane. Yan yung isa sa mga dahilan kung bakit mas pinipili si Harith kaysa sa mga marksman. At dahil nga buo na yung Calamity Reaper natin at cooldown reduction boots, kaya mas madali na nating mapapatay yung marksman na katapat natin. Makikita nyo dito dahil meron din akong Purify kaya hindi natin kailangan matakot sa Atlas. Dito si Music. Alam ko. Pag tinamaan mo, patay yan kahit yung tank. Tara, pasawin natin. Dito tayo yung tank. One hit tuloy. Okay, nagka-high-cut ako. Na all. Sige, cut lang. Push ko yung mid ah. Padedelay yan. Ito pinakain ako din. Hindi tama yung paggamit ko sa Purify ko sa sitwasyon na yon. Maliban doon, masyado akong naging kampante kaya hindi ko napansin na nakapag-rotate na pala yung mga kalaban. Sunod na advantage ng jungle side lane, hindi nyo kailangan mag-jungle item. Ibig sabihin, mas mabilis yung mabubuo yung core item tapos meron pa kayong isang slot. Ito yung item build na tingin kong bagay sa Harith side lane. Kung sakaling kailangan nyo ng maagang sustain, pwede nyo gawing 4th item yung concentrated energy. At kung kailangan nyo pa ng additional burst, pwede nyo palitan yung oracle ng divine glaive. Hindi na rin yung nasa baba. Pero lang sila. Tara, ano? Wow, the outside world is Inakakapagkat ako. you have slain an enemy. Ako, yun lang. Shut down. Yun lang. Neto. Na-slow. May assist pa yan yung ano. MH to MH. Huwag nalalim. Tuloy mo na lang. Sige, tuloy mo. Ito mas tulungan mo yung play. Ay, sorry na yun. Patay na siya. Padedelay yung minion. Patay. Naku, patay ka. Hindi ko naman kaya. Okay lang. No, okay, wag ko. Sa sitwasyon na to, maaga na kalamang yung mga kakampi ko kaya pwede ako mag-focus sa pagbasag ng tower. Pero kailangan nyo tandaan, bilang side lane, importante pa rin na tulungan nyo yung mga kakampi nyo na kumuha ng objective. Push tayo. Kahit Kaya, na, hindi sila lumabas ng tower. May Karina. Ay, Huli mo na yan. Ano, patay. Tara. Uy, MM. Sayang. alis yung tank ah. Masat kayo ng tank. Naku. Patay rin yan. Wait. Wala kayo. Teka yung Sa sitwasyon na to, masyado na akong kampante. Akala ko hindi na ako basta-basta mapapatay ng mga kalaban. Dahil doon, kaya ito yung nangyari. baban. Uy, nice. Uli. Ang ganda ng Mga atlas ah. Tara, push. Sala na gusto mo ng blue? Huwag naman yung blue ko dun ah. Your team Hindi ako destroyed na the turret. Dito na ulit. Huwag na tayo mag-lord. Ano, 12 minutes na natin. Tara, Lord. 12 minutes sa 12 minutes. 12 minutes na. 12 minutes. 12 minutes. Tayo. Tara, Oh, nag-clear patay. ako. Ah, hindi nagka-shield. Sayang. Patay. Wag na rin kayo mag-clear ng lane. huwag daw tayo mag-clear. Oh, wag clear. Ubusin nyo lang yung jungle nila. Baka niya no? Sayang. Bukin ko yung jungle. Initiate retreat. Wow, the outside Tagal pa yung 12 minutes. Kunin nyo yung jungle oh. Tamos oh, jungle oh. initiate. Agad, may ano. You can't catch me. Sige, pantayin nyo silang lumabas. Papa 12 minutes tayo. Kunin mo na. Tulungan Ang na. minuto pa. Initiate retreat. Tara. Disappoints me. Kaso mukhang Sa parang. akin na lang. Sige, tayo Ah, sige, na. sa'yo na lang. Nahuli. Sige, tayo. Nahuli. Ano pa talaga? Nag-echo yung mic mo ano? Kung kanina man yun, kay ano ata, kay Aura TC ata nag-echo. Hindi sa akin, master. May nag-echo mic. You can't catch me. Tara, clear nyo na yung lane. Blue, sala na. Ayaw mo. Dapat nga kasi dito yung akin kasi Akin- di akin na yung blue. pwede pumunta doon. Parang pana lang ako ng pana dito. Di ba nagsabing ano? Sabi kunin ko daw eh.
Sa'yo naman. Ay, sa'yo Sa naman. lance, sa lance dapat yung ano, yung blue. Hindi mo na kailangan mag ano, si Lina. Tara, Lord na. 15 seconds oh. Tara, Lord na. Yung red niya muna oh. Wala pa, hindi. Pa-12 mo muna. Pa-12 mo, reset mo Lance. Ay, may reset. 5 seconds na lang. 5 seconds na lang, Mahina master. yan, mahina. Mahinang Lord yan. 10 minutes na. Kailangan saktong 12. Reset nyo. Reset nyo para malaki. Reset. Yan. Ah, Tara. game. Ay, yan, na-reset na. Tara, na-reset na. Tara, hero Binata tayo. sila. Hero tayo. Nice one. Kita mag-uusap na ako. O, yung Karina. Karina na lang yung Aray, Karina. patay ako. Karina. Tara, Nice. kuha tayo. Lord. Lalike sila ako. Nag-lag ako. Lakas sa live. Fuck. Last one. Nice one. Hintayin na lang natin sila. Saka yung Lord ah. Extra like skill. Sayang, sabay-sabay sana yung wave na to. Sayang. Pagka lumabas ng Lord. 15 pa ata Ay, lalabas patay ka. siya. 13. Pinilit ko, grabe. 15. Namaan Ah, ako 14. nung ano. 14 lumabas yung Lord. Wala nang ulti yung Atlas ha. Kaso, ay, Bilis wala. lang yun. Sama-sama na. Tara mid. Kulang tayo isa. Sige, okay lang yan. Malaki na yung lamang natin eh. Sa pool ay. Tower. Ano yun? Ay, nakabasag na. Baba. Yung mid Nabasag tsaka yung ano. top ay puti. Baba natin. Nice. Nice. Ay, Selena. Predicted talaga ni paring Tilino dito. Tara, basag. Ito, basag oh. Tara. Ang ganun pang. Back. Basag. Basag. Ay, walang minions. Di, batay. Opo, nice. Balap yan. Nakita lang. Back na lang. Tara. BT katak yung mid oh. 1 hit na lang. Basag. Baba pa, basag na. Ay, huli ako. Tara, pasag tayo sa baba. Huwag yung down. Uy, patay si Lina. Patay, naku, patay. Back. Ay, hindi. Buhay pa, buhay. Hindi, alam niya. Ay, Wala na akong mana, kailangan ko ng blue. Doon ako nalungkot. Uy, namaan. Dapat sumasabay ka pala sa akin sa early lang. Nahihirapan ka na nito. Kain early lang siya. Oh, nag-clash sila dun guys, Back. end na natin. back na. Naku po. Master, Palag. Naiwan. nice one. GG. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba, susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.